Hey guys, welcome back to the channel. So before we get started, I want to give a quick shout out. Huge thank you to Bro Kerwin from Road Wheels Car Parts for sending me oil and oil filter for the Pajero. Ready na siya for the next service. So if ever you guys need maintenance parts for your cars or oil, contact nyo lang Road Wheels Car Parts. Mag-iwan ako ng number sa description below. Look for Kerwin. So hello guys, welcome back. It's been a while na naman, no. Ang dami na naman nag-a-ask sa akin recently kung may new vlog ako with the Pajero, kasi gusto ko sana mag-vlog with a different car naman. Kaso medyo madami nag-a-ask sa akin mag-vlog about this. So first, updates muna tayo. So for updates, wala naman masyado nagbago. Ang pinaka major na nagbago is yung tires, pero nakita nyo na yun before. And for the interior naman, nagpalit na ako ng, I think this is an Australian version na wooden steering wheel. Nabili ko siya kay Brother Renson Valderrama sa Pajero Group. He sells surplus parts for Pajeros. So may kasama din siyang cruise control. And binigay niya ako ng libreng cruise control switch dito. Actually, pwede talaga siya lagyan ng cruise control, kaso kailangan yung module. Though napapaisip pa ako since hindi ko naman sure if reliable siya. Baka mamaya magloko lang yung electricals and then mayari na naman ako. So pinag-iisipan ko pa. So far yun lang naman yung nagbago dito. Wala nang iba. So ang maraming question sa akin is yung maintenance, no? Kung anong ginawa ko sa maintenance. In-depth, kumbaga. Kasi nabanggit ko na siya nung ni-review ko to, diba? Mostly guys, under chassis lang yung napalitan dito. Yung mga pitman arm, idler arm, suspension bushings, ball joints, everything na pwede palitan sa under chassis, napalitan na. Bali, ang kulang, ang hindi lang napalitan is yung shocks. Okay guys, dito muna ako kasi umuulan. So anyways, as I was saying, na ang nagawa ko lang sa engine is, nung nakuha ko yung car, twice ko siya change oil para lang ma-drain yung old fluids. So I changed the oil when I got it, and then after a few weeks, change ko ulit yung oil. And then we had a oil leak na naging problem namin. So valve cover gasket lang naman, and yung half moon niya, napalitan na rin namin yun. So lahat ng maintenance ko ginagawa sa Morningstar Auto Care Center sa 131 Maria Clara Street. I will put a picture somewhere dito, yung Facebook page nila. If ever you guys need maintenance work or paint work, that's where you need to go. Tsaka mura lang yung prices. So if ever you need help to contact them, DM nyo lang ako sa Instagram para ma-help ko kayo makakuha ng schedule. Kasi madalas puno sila kasi nga maganda yung gawa and mura pa. Lang naman yung nagawa ko, calibration hindi ko pa nagagawa. And yung transmission, napalitan ko lang ng ATF fluid. Kasi before, nagbiblink yung automatic light. So, naayos na namin yon. It was just the ATF fluid and TPS sensor. So, this is the engine bay. Sorry kung medyo madumi. Bale, napalitan ko lang nga dito is yung air filter. And then, tinanggal ko na yung hose dito from the breather. Binaba ko na lang dun sa chassis. Kasi hindi mo naman kailangan yung extra oil na yan. Mapapadumi lang yung intercooler mo. And madami rin pala nag-a-ask sa akin kung paano ko nilinis yung intercooler. Sorry, hindi ko na na-video kasi medyo mabilis lang naman pero matrabaho lang kasi madaming screws. Tapos nilinis ko gamit degreaser and gasolina. Sinishake ko lang yung intercooler nung binaklas. And makikita nyo na sobrang dumi talaga. Maitim, very black. So pagka tinanggal niya yung breather dito, hindi na siya magdudumi. Usually need mo na lang linisin once a year instead of every ilan months kailangan mo linisin. Guys, o nga pala, recent problem ko dito was the compressor sa aircon nasira. So pinalitan ni Kiko, yung kaibigan ko na gumagawa ng nag-specialize siya sa air conditioning ng sasakyan. So if ever you guys need, contact nyo lang din ako. I will lead you to him. Banawe area lang din siya. So super convenient. Morningstar and kay Boss Kiko, magkalapit lang yun. So if ever you need aircon, sobrang lamig na siya ngayon. As in Alaska, wala akong complaints. Tsaka yung compressor ko, 15C pa rin. Hindi siya in-upgrade na 17C. Kaya pero malamig pa rin. May nag-ask din pala sa akin if may na-encounter na akong major problem
Sa transmission, very minimal lang. May konting shock siya sa pag-switch ng second gear. Pero hindi pa naman siya masyado malala. Hindi ko rin masyado na-feel. Minsan nadadaan lang sa sobrang selan siguro. Kaya naiirita ako. Pero pagka iba nagda-drive, wala naman daw sila na-feel. And sa loob naman, ang naging prob ko recently was the RPM. So minsan guys, pag pinapa-under ko, hindi ko magana yung RPM. Yan, tulad ngayon. Pero after ilan seconds, gagana na siya ulit. So medyo weird, no? Yung mga problems nitong kotse na to. So far, yun lang naman. Minsan meron akong smoke issue na black smoke. Hindi naman ako masyadong concerned kasi nga sinasabi nila luma na yung sasakyan. And malakas pa yung power niya, no? Hindi pa due for calibration. So, medyo budget meal lang nga yung ginawa ko dito, sa totoo lang. Hindi ako masyado gumastos for original parts. Yung pang ilalim ko, replacement lang siya. Hindi siya original. 555 yung brand. And madami rin nagsasabi sa akin, okay na yun. Ang importante lang yung shocks, rig, para okay pa rin yung ride. And also, transmission support and engine support. Yun yung mga original. Siyempre, pagka involved na siya dun sa mga support stuff, mas okay if original para hindi siya ma-vibrate. Usually yung nagko-cause nun if ma-vibrate. So madami rin nagtatanong sa akin kung ba't ma-vibrate yung Pajero nila. Usually it's the engine support or transmission support. The transmission support will cost you at around 3,000 to 4,000 ata if rig, somewhere like that. Medyo nakalimutan ko na yung price, no? Pero all in all na total na gastos ko dito sa lahat, siguro umabot na rin ng 50,000 plus. Just to be honest lang with you guys, kasi madami nagtatanong sa akin magkano na nagastos or whatnot. Kasi madami akong nakakausap din na hindi na umaandar yung Pajero nila, ganun, kaya nag-a-ask sila sa akin. So if ever may questions kayo guys regarding sa car, hindi naman ako super galing, from my experience lang and syempre sa friends. You can always PM me or DM me sa Instagram and nagre-reply naman ako palagi. So guys, yun lang muna for now. We'll go for a quick drive lang para lang maikot yung mga oil. And meron pala akong giveaway soon. So 4,000 subscribers na tayo ngayon. Once we hit 5,000, mag-giveaway ako. So iniisip ko pa kung ano yung i-giveaway ko. Baka free oil change sa Morningstar Auto Care Center. If ever gusto nyo ng free oil change, that will be my giveaway. So if okay sa inyo yun, let me know in the comments below guys. And papost ko yung mechanics once nag-hit tayo ng 5,000 subscribers. So lately, ito lang mga ginagawa ko pag weekend. Iniikot-ikot ko lang yung mga kotse para lang umikot yung fluids. And last week kasi hindi ko siya naikot tong Pajero. So perfect timing din na maiikot ko siya ngayon. Madami din pala nag-a-ask sa akin if maingay yung muffler delete exhaust na ginawa namin. Hindi naman. And madami na rin gumawa nito sa Pajero groups. Friends din ako na si Lloyd, si Pajero Benguet, na recently ginawa niya, nagpalit siya ng HKS muffler. Mas lalo pa nga daw tumahimik, pero may buo pa rin yung tunog. So if ever gusto niyo magpa-exhaust, try niyo yun, muffler delete, or palit kayo ng, or mag-muffler delete kayo, then maglagay kayo ng muffler sa dulo. Guys, I forgot. So I highly suggest you guys wait for my next vlog in the next few weeks, kasi meron tayong major car reveal. Major car reveal talaga. If mahilig ka pa rin sa Mitsubishi, I think you should wait for my next video. It should be out in around a couple of weeks. So mag-update ako sa inyo. Super major vlog to. It will be kumbaga episode series siya. It will be a series na yun na muna yung gagawin kong vlogs. Possible na maging weekly or even daily vlogs pa siya. And I'm sure magugustuhan nyo, lalo na kayo mga JDM boys. Hopefully you guys watch out for my video. Super magugustuhan nyo talaga, I promise. Please guys, help me get to 5,000 subscribers. Share nyo, like nyo, share it with your friends or family, para maka-join din kayo sa free change oil giveaway ko. And the cheap oil gagamitin natin, we will use good oil. So please join the giveaway once na sinend out ko na yung mechanics.
5,000 subscribers, guys. Konti na lang, 1,000 na lang. So guys, nakabalik na tayo ulit. So that will be the end of the vlog. And baka rin pala may magtanong na kung bakit mag-change oil ako agad. Naka 1,200 plus pa lang tinakbo since last change oil. 6 months na kasi since last ako nag-change oil. So, and regular oil lang ginagamit ko. So, mas okay nang every 6 months ako mag-change oil instead na every 5,000 kasi nga hindi naman nagagamit. If namimiss niyo yung mga ibang kotse, nandito lang sila. Soon magkaka-vlog ulit tayo dito. That will be the end of the vlog, so I hope you guys enjoyed. Please do drop a like and share and subscribe. And thank you again to Kerwin sa Road Wheels for the oil, and also to Morningstar for changing the oil on this always and taking care of it. And hope to see you guys soon. Please stick around for the next vlog. Super may enjoy nyo. And please get me to 5,000 subscribers para makapag-giveaway na tayo. And hope I'll see you guys soon and stay safe. Bye!